Ayon, so good to see you guys. So, uh meron tayong review ngayon dito sa ating blue chips. So, medyo matagal na tayong walang review sa kanya kasi nga hindi maganda yung uh, market natin for the past few months. Pero ngayon, biglang nag-shift yung direction. So, alam niyo naman nangyari, nagkaroon ng spike yung ating PSEi index. Uh meron tayong mga selected uh, blue chips na pinuntahan talaga ng mga investors. Kaya gumanda po yung outlook ng ating market and then medyo marami na rin good news na lumalabas after mag subside ng ating uh, covid cases sa Metro Manila. So nakita nyo naman kahapon or ngayong araw na to is uh, more than 8,000 to 7,000 cases yung ating nakikita na daily cases. Pero ang madalas sabihin sa mga news ngayon, uh, karamihan po yan is outside ng NCR plus bubble natin. So actually sa NCR, ang sinasabi is more than uh, 1,000 cases na lang siya. Kaya may konting uh, good news dito po sa ating market. Kaya nga, in-expect natin. So nag-umpisa na yung ating mga blue chips. merong mga malakas umakit dyan. So possibly magkaroon ng profit taking. Pero yung iba na hindi pa masyadong gumagalaw, pwedeng sila yung sunod na puntahan po ng ating mga traders at saka investors. Kaya maganda malaman dito sa mga reviews natin, meron pa ba tayong expect na igagalaw yung ating mga blue chips naman? Kasi ganoon naman yan eh, nagkakaroon tayo ng mga rotations after magkaroon ng overbought signal. So syempre, mag-aalisan yung iba, profit taking, and then lilipat doon sa mga medyo paakyat pa lang na mga blue chips naman natin. Okay? So dito sa vlog natin, pag-usapan natin yung ilang blue chips, si Jollibee, nakita niyo naman, nag-spike yung price action. Ganon din si URC natin, si GGS, maganda rin. Uh, JT Cup, Ali, saka SMPH, and then RLC at saka si Pure Gold. Lahat naman umakyat yung kanila mga price action. Pero yung nakita natin na net foreign buying, uh, medyo in-scan ko yung mga stocks natin. Nakita ko ang pinakamarami na net foreign buying, ito pong si Puregold uh, Pure Gold natin si Aboites Power and then si si Meg medyo nag net foreign selling nung Friday. Ang isa sa kanila na medyo maraming net foreign buying is itong si SMPH kaya maganda yung galaw ng kanyang uh, price action naman, okay? So as usual guys, yung mga review po natin dito sa ating vlog is um, pag-aaral lang naman dito sa ating stock market. So yung decision ng pag-buy, pag-sell or pag-hold po sa kanila Nasa sa inyo po yan ha. So, pag-aralan nyo na maigi kung ano yung mga stocks na bibili nyo. Kasi uh, meron ang involved na risk po dito sa ating investing. So nakita nyo naman 5 months na halos wala tayong kita dito dito sa market kasi uh, padaos dos ng padaos dos yung market natin. Pero ngayon yung time na uh, mababawi siguro natin yung ibang mga losses natin uh, kasi nga pabalik na po yung ating market. Hopefully magtuloy na siya para sa ikakaganda naman ng ating economy. Okay, so tingin tayo sa mga good news na mga sinasabi natin. And guys, ito pala yung sinasabi ko doon sa, ano, sa vlog ko sa inyo kahapon uh, with regards doon sa promo po ni Two Trade Asia. So nandito kasi sa kabilang side yung sinasabi ko sa inyo na conditional buying or selling sa kanya. Meron siya limit at saka stop limit. So ito yung uh, condition na minsan wala doon sa ibang brokers natin kasi automated to eh. Pag na-hit yung stop loss or yung buy signal mo, So, pwede niyang bilhin para sa iyo na lang. So, siya na yung gagawa mismo. At then, yung nakikita mo sa mga daily vlogs natin. So, ito, narin na rin mismo yung ating 2 uh, trade Asia Prime na bro uh, broker account naman sa kanya. So, kung gusto mo siyang itry, kasi may promo ngayon si 2Trade, sabi nga sa inyo, yung normal na enrollment natin sa kanya is nasa 25K para magamit mo tong platform na to. Medyo binigyan siya ng uh, allowance. So, from May 28 until June 28, is nasa 10,000 pesos na lang yung minimum na opening. So, both po yun ha. Yung uh, pag-transfer or yung kung gusto mag-open ng account naman sa kanya. Kung wala ka pang account na to trade Asia. So, meron siyang promo plus meron siyang raffle draw. So, baka maswerte ka na makuha doon sa ating raffle draw kasi meron siyang price na nasa 10,000 pesos din naman. Okay? So anyway, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Meron tayong mga good news na naglalabasan na dito sa ating market na dati hindi naman natin napapansin pero ngayon masyado na siyang uh, na-highlight kasi nga nagbago yung sentiment. So alimbawa, itong pagdating ng Sputnik uh, vaccine, hindi naman ganun kalaki. Nasa 50,000 siya pero at least nakakatulong sa sentiment. Anyway, in-expect naman natin early June or katapusan ng May magdadating na karamihan po ng in-order na vaccine ng Pilipinas. So, an yung, yung NCR plus uh, rate natin, um, medyo bumaba na yung cases, di ba? Pero kung makikita mo, yung ating COVID cases, nagkaroon siya ng spike for the last two days. Nagkaroon tayo ng, um, eto, nung May 28, meron siyang 8,700 cases. And then, ngayon, yung nakita ko sa kanya or kahapon, is more than 7,000 cases. Pero ang sinasabi naman nila, yung spike po na nakita dito sa ating COVID cases is outside ng Metro Manila. Kaya madalas uh, pag-usapan ngayon, ano kaya yung uh, gagawin ng ating mga Manila mayors? So marami nagsasuggest sa mga news na magre-relax po ng quarantine. Pero merong news itong si ano, uh, galing kay PhilStar. So mukhang ayo pa ni ano Uh, Health Secretary Francisco Doqui III na pumunta tayo sa MGCQ kasi uh, nandoon pa rin naman medyo mataas pa rin naman daw yung transmission rate naman natin pero siguro ang nakita ko na pwede nilang gawin GCQ tayo uh, supposedly nasa 50% yung uh, business capacity natin pero ngayon is nasa around 20 to 25% lang pwede nilang patasan yon up to 50% and then GCQ pa rin naman si Metro Manila so malalaman natin either bukas or uh, sa June 1st, uh, depende kay President Duterte kung ano po yung ilalabas niya na guidelines uh, dito po sa ating Metro Manila. Pero nonetheless, in-expect natin may konting relaxation na gagawin po sa kanya kasi nga bumaba na po yung ating uh, daily cases naman sa kanya. Tapos yung isa pang mga good news na nagsabay na lumabas last time, magkakaroon ng relaxation ng foreign ownership rules kung maaprobahan sa ating uh, uh, mga Senate sa Congress hearing kasi ginagawa na po ngayon yung ating 60 40% uh, Filipino and then foreign ownership. So gusto kasi maka-attract ng maraming uh, investors ng Philippines natin. So kaya luluwagan niya ng konti yung ating foreign ownership. So based dito sa article na to ni CNN. So okay naman yung mga uh, existing na businesses dito sa ating bansa kasi nga kailangan nga din naman daw nila ng pondo. Para ma-expand po yung kanilang mga negosyo. So, good news to guys. Ah. And then, ngayon-ngayon uh, lang. So, meron tayong nakitang uh, news galing dito kay Life uh, Philippine Star. Yung mga staycation hotels are now allowed to operate 100% capacity and guests may forego uh, COVID test. So, pwedeng meron kang COVID test result or pwedeng wala. So, magkakaroon siya ng 100% occupation or rather uh, pwedeng uh, magkaroon ng staycation yung ating mga Uh, bisita dito sa mga hotels na So, meron siya mga exception dito. May mga hotels na sinabi. Si Grand Hyatt Hotel, Okada Manila Hotel, Shangri-La, uh, Nobu Hotel. So, maraming dito nakalist. Kung sino-sino po yung mga staycation sa allowed, magkaroon ng 100% capacity. So, good po yan sa Metro Manila businesses po natin. So, hopefully, makatulong pa by next week na trading natin dito po sa ating mga uh, stocks naman. Okay? So, yun yung ating mga good news. Pagdating dito sa US market, so okay naman siya. Tingin ko hindi naman masyado maapekto sa trading natin by next week. So makita mo, okay naman po yung closing nila uh, sa bandang Europe. Okay po siya. Green na green. And then sa bandang Asia, yung pinaka-closing natin sa kanya is halos green naman lahat po ng ating mga indices. So globally, walang problema. Sa Philippine market natin, medyo lumuwag. Uh, kasi nga may mga good news sa mga relaxation ng ating quarantine. Hopefully, magtuloy po yung ating mga stocks naman. Okay. So tingnan natin yung ating mga stocks na pag-uusapan ngayon dito. Ayan. So ito yung sinasabi ko sa inyo ka, uh, kanina guys na 917 uh, million na pumasok dito sa ating market and then uh, majority na ito is distributed doon sa ating uh, mga stocks na pinag usapan last time. Si uh, Pure Gold meron siyang more than 300 million SMPH. Uh, malaki din pumasok sa kanya at saka si uh, meron tayong isang malaki dito eh si Aboites Power so medyo malaki din yung pumasok na net foreign buying naman sa kanya so anyway titignan natin mamaya kasi kasama naman sila uh, dito po sa ating list naman so tingin tayo dito sa ating chart so makita mo So very good nga po yung ano yung galaw ng ating market and then uh, sa sobrang bullish niya ang dami po niyang binasag na resistance. So kagaya na review ko last Friday, nag-expect tayo ng pullback siguro after magkaroon ng overbought conditions kasi ganoon naman 'yung nangyari sa kanya last time tingnan mo dito. Dito sa area na to nagkaroon tayo ng uh, malalakas na spike. Nag-overbought siya and then saka nag-correct yung ating market after mag-subside yung uh, sobrang Optimism naman sa kanya. So ganun din naman yung in-expect natin kasi very unusual yung ganito kalalaki na candle na uh, alam mo naman naka-quarantine pa rin naman. Although sabi nga natin medyo luluwagan na siya pero very unusual yung galaw. So anyway good kung magtuloy po na umakyat yung ating market kasi halos nasa recovery na siya. Uh, base naman sa previous high natin na more than 7,300 dito sa ating PSEI index Pero nonetheless, ang uh, pinaka-immediate na resistance, uh, psychological siguro 6,700 level na Kasi last Friday, yung pinakamataas natin sa kanya Tingnan natin kung ano yung pinakamataas 6,688 So siguro, 6,700 yung pinaka-psychological resistance natin Hopefully, mabasag niyan. Pero pag medyo umurong siya Actually, ang expect ko is nasa 6,500 yung pinaka uh, malakas na support level natin kasi nandito yung uh, consolidation tapos meron siya mga may, may mga candles na eksakto nandito sa uh, 6,500 level naman natin. So, watch out natin pag medyo nag oversold yung condition natin, magkakaroon ng profit taking dito sa ating mga blue chips. Pero hangga't nasa ilalim pa rin naman and then hindi pa masyadong exaggerated So pwedeng mag magkaroon ng confirmation po yung ating mga blue chips naman. Okay. So pagsapan natin yung ating mga uh, nasa listahan. So unahin natin tong si Jollibee. So very explosive yung galaw po nitong si Jollibee natin. Uh, although nag nagkaroon siya ng loss ngayong uh, Friday profit taking itong si Jollibee natin. Uh, meron naman siyang net foreign buying. So I think malit lang siya. Hindi siya kasi laki ni na pure gold natin. Uh, umabot siya ng positive uh, 68 million last Friday so makita mo dito puro 100% uh, foreign ownership po yung mga uh, nagpagalaw ng kanyang price And then karamihan ng na mga nagbenta sa kanya is uh, mga locals po natin, halimbawa itong si call natin pero yung mga bumili si SB Equity, si DBP DWA natin, si salisbury Sila po yung nagpump ng uh, prices nitong si Jollibee Okay, technical wise, hanapin natin yung kanyang resistance. So, most likely, magiging resistance natin yung pinakapik natin, mga 195, and then support natin. Kung mag magkaroon pa rin siya ng pullback, dito sa around, medyo malit lang yung range na ilalagay natin kasi uh, kung bullish pa rin yung market, baka ang gawin lang niya, i-retest lang tong nasa 187 and then uh, kung makaipon siya ng lakas pwede pang umakyat si Jollibee kasi wala naman, wala pa rin naman siya sa ano eh uh, overbought nag overbought na siya last time pero nag pull back uh, ko may chance siya na bumalik ulit uh, dito naman sa bandang taas natin so mayroong isang may, merong konting kwento dito kay Jollibee dito sa area na to, uh, kung napansin nyo yung mga articles or uh, news na lumabas sa kanyang PSEH at around 183, 181, namimili si ano, um hanapin ko lang ha. Namimili si Honeyworth natin. So et eto kasi nakuha ko sa kanya, nagbenta na siya. So makita mo dito, uh, Honeyworth Corporation dispose uh, GFC shares nagkaroon po siya ng konting profit taking. So, kaya siguro bumagsak yung market niya. So, meron siyang, uh, nag nagbenta siya, malaki din, 100,000 uh, shares at a price of 194.3. So, nagdispose. Ito si Honeyworth Corporation, um, affiliate ito ni Jollibee natin. So, actually, dati siya yung namimili ng mga shares uh, bago magkaroon ng spike yung ating market dito kay Jollibee. So, hindi ko na naipakita dito pero namimili siya o titignan niyo sa kanyang disclosure at 183. So syempre ang laki ng ginalaw niya, di ba? Ilang araw lang na hinawakan niya, isa or dalawang araw nag-spike si Jollibee. So ilang percent 'yan mula sa kanyang buy area. So umakyat kaagad ng 6%. So ang laki noon, di ba? 100,000 shares tapos uh, nagkaroon siya ng 6% gain. So nag-profit taking din po yung isang affiliate. Pero yung affiliate niya na to, Uh, nag -acquire, nag nagbabay talaga to lagi ng ano ng shares ni Jollibee pag medyo bumabagsak yung kanyang price so uh, investor itong si Honeyworth natin and then uh, nag advantage lang doon sa spike ng ating prices pero anyway nandiyan pa rin naman sa kanya yung ano yung sentiment ng market uh, by the way guys pwedeng pwedeng hindi ka muna maka sa kanya ng trend channel kasi hindi pa confirm yung ano eh, pinaka next na support after ng mga spikes natin. So, medyo hindi pa magandang guide yung ating trend lines or pwede rin maging guide siya. Pero most likely, ang pinaka magandang gamitin is support saka resistance lang muna kasi 2 uh, days pa lang ng malakas na spike nitong si Jalbi. Actually, ganun din naman doon sa mga ibang stocks naman natin. Okay, so ganyan lang muna yung perception natin dito kay Jollibee. And then next natin si URC. So nakapag-spike na rin itong si URC natin. Ang laki din ng ginalaw niya. So tingnan mo, for the past 3 uh, days, umakyat, umakyat na siya ng uh, halos 10%. Kaya nga hindi rin ako magtataka kung magkakaroon din siya ng uh, profit taking in the coming few days naman. So yung ating pinaka-support sa kanya, most likely malapit dito sa MA100 nasa 138 pero pwede ko siyang ilagay ng medyo mataas na resistance unlike kay Jollibee kasi si Jollibee medyo sinagad yung ano eh sinagad yung galaw niya at may makita mo may mga support areas dito last time so medyo malakas na resistance yung 194 pesos etong si URC marami siyang area kung saan natin pwedeng ilagay yung uh, uh, resistance niya pwedeng dito sa 146 kung medyo uh, bullish ka sa kanya or dito naman sa 144. Pwede siguro dito kasi meron ditong matagal na area kung saan nag-consolidate yung price action. And then ito ito din yung ano medyo malapit sa mga support areas nitong si URC naman natin. So very good din yung galaw ni URC and then makita mo, yun din, uh, nagkaroon na nag-open up yung ating MACD plus yung RSI natin is umakyat and then meron din tayong volume sa kanya. So tingnan natin kung gaano kalaki yung net foreign buying nitong si URC kasi net foreign buying naman to guys eh. Uh, meron siya nasa 64.5 million. So medyo malakas din yung um, net foreign buying po nitong si URC. So puro foreigners yan oh. si DBP, uh, DWA natin, si Mandarin, si Salisbury. Ayan. so mga foreigners. And then uh, Mandarin puro foreign. Ayan si Mandarin oh lumalabas na naman. So nagbenta din siya uh, dito kay URC naman natin. Si CLSA so mga foreigners din yan, and then si Pep meron din siyang konting foreigners. So, merong, uh, merong konting kwento na pwede tayong idagdag dito kay URC. Sa June 1st, kung tandaan nyo guys, uh, magkakaroon ng IPO itong si Mondinisen. So, kakompetensya kasi ito ni, ano eh, ni URC. And then, sinasabi nila itong si Mondinisen natin, kung, baga, kung value ang pag-usapan, yung presyo niya, uh, or yung kita niya, niya, last time, si URC kasi more, nasa 11% yung uh, net income niya Itong si uh, Modinisi natin, sinasabi nila is nasa around 37%. Eh. Mer merong article dito si Business World. Pwede mong balikan to. May 30 yung date niya. So, meron siyang sinasabi dito. Uh, niya kay, ano eh, kay URC. So, hanapin natin ng konti. Ayan. So, ito yung sinasabi sa inyo. Merong comparison. So, Mondes uh, ROE stood at 31.3%. So, ito yung kita niya last year. Compared daw kay uh, URC natin na 11.8% and San Miguel 13.9%. So may may comparison na ginawa para dito kay Monte natin at saka dito kay uh, URC naman natin. So kaya nga uh, tingnan mo na guys kung hawak mo si URC sa kasi FB kung magkakaroon siya ng positive or negative reaction sa pagpasok ni Modenice. Siguro kung medyo flop yung IPO price or yung IPO uh, date na opening nitong si Mundinisen. Halimbawa, bumagsak siya. Most likely, magbabalikan yung sentiment dito kay URC at saka kay FB naman natin kasi sila nga yung kakompetensya po nitong si URC. Ayan. So, tingnan po natin kung maapekto sa kanya. pero kung sakali magkaroon ng pullback so, nag-expect ako, meron siyang malakas na support dito sa MA100 at around 137 point 84 pesos. And then, kung medyo magtuloy yung price action natin, so, pwede nyo basagin yung ating 144 pesos na uh, resistance level naman. So, kung medyo strict ka, pwede mong ilagay uh, actually dito sa current price at 140. Pero, tatas ko na kasi nandyan na yung price action para sa kanya next na resistance uh, level naman. Okay? So, yung po si URC, uh, GGS natin. So merong siguro may good sentiment dito kay GGS natin kasi meron po siyang padating na dividendo. So maliit lang naman yung dividendo yon pero tingnan mo naman uh, mukhang nakakatulong sa sentiment kay GGS. Bukod sa medyo on sale nga siya last time na magkaroon siya ng breakdown, di ba? So matagal ko nang sinusubay itong si ano eh si GGS natin di ba sa mga reviews natin. So sabi nga natin isa sa mga undervalued uh, during this time. So nagkaroon siya ng spike after na makalampas dito sa around 54 pesos and then uh, currently nasa resistance itong si ano si GGS natin um, dito sa taas siguro at around 59 pesos so maraming consolidation ng prices and then meron siyang breakdown dito sa area na to so uh, possibly ito yung pinaka resistance pero halos nandiyan naman yung price action so itatas ko siya ng konti malapit dito sa ating MA 100 and then yung pinaka support natin sa kanya nandito sa half body ng ating candle at around 55 pesos naman. So, guys, 'yung sinabi sa inyo kay Jollibee. So, hindi pa ako makaka-drawing ng trend channel sa kanya kasi kokonti pa lang naman 'yung kandila. So, hindi pa tayo pwedeng uh, mag-assume na Halimbawa, dito yung pinaka-trend natin sa kanya, dito sa baba. Kasi wala pa naman siyang higher low formation. So, inantay natin yung, yung next na low niya, ganong kataas. Pwede hanggang dito sa support at 58. At then, saka tayo makaka-drawing ng trend channel. So, sa ngayon, ang pwede lang natin talagang gawin, maglagay tayo ng uh, resistance sa support level sa kanya kung saan pwede mag-play yung ating price action. So, congrats doon sa mga uh, nakahawak sa kanya last time kasi nga, ang ganda ng galaw niya. Ito si GGS natin uh, for the last 4 days, umabot na siya ng 18%. So, very unusual yan, di ba? Sa mga blue chips natin, hindi naman umakit ng ganyan normally yung ating mga blue chips. So, nag siya last Friday, negative 0.85%. Meron siyang net foreign buying. So, ito medyo malaki guys. So, nasa 104 million yung ating net foreign buying. And then, yung ex-date pala ng dividendo nitong si GGS natin, nakita ko kanina, is nasa June 8 naman. Ayan, so makita nyo yung details niya dun sa kanyang uh, PSE Edge uh, disclosure naman natin. Okay po, so medyo malaki yung range natin kay GGS. And then next natin si JT Cup. So itong uh, maganda rin yung galaw ni JT Cup for the past 3 uh, days na nag-up siya more than 10%. So ngayon, napin natin yung pinaka-resistance natin sa kanya. So currently uh, location actual nasa resistance no. So kung sakali lang sakali lang uh, ma-break yung next uh, resistance natin sa kanya most likely nandito sa pwede dito no. Nasa 620 pesos and then yung pinaka-support niya is malapit dito sa ating MA9. So napin ko lang ha pwedeng dito sa candle natin yung pinaka niya. So medyo bias ng konti sa taas no. Yung uh, galaw natin kasi mas malaki yung upside reward versus dito sa risk natin sa kanya So maganda rin naman kasi yung galaw nitong si JP Cup And then fundamental wise pala, um, kung nakita nyo yung mga earnings po nila Si uh, GFC, si URC at saka itong si JT Cup, uh, kumikita po sila for the first quarter So, yung ibang stocks natin dito, medyo negative yata yung kanilang uh, first quarter earning. So, pwede nyo tignan doon sa Investa chart natin kasi may letter E. Ito kasi yung ginagamit ko kay uh, to trade to trade Asia natin na prime. So, wala siyang mga nakalagay dito na yung letter D at saka letter E naman. Pero makikita mo din yan doon sa kanyang uh, PSE Edge uh, disclosure naman. Kung gaano kalaki yung kinikita nitong CJT Cup. And then dito sa research option ng ating uh, to trade uh, Asia Prime na broker. So meron din po siyang uh, review pagdating dito kay JT Cup. So ganyan lang muna yung nakikita natin sa kanya, 567 yung pinaka-support and then resistance is 620. So open na open yung MACD niya. So pwedeng mong maging guide during this time yung ating MACD kasi ganyan yung ating mga blue chips eh. Once magkaroon ng bullish uh, signal yung ating MACD, pwedeng magkaroon siya ng uh, pagtuloy ng kaniyang galaw kasi mabagal naman yung galaw ng ating mga blue chips, di ba? So, anyway, okay yung kanyang RSI, volume, uh, price action, and then yung ating MACD formation naman. So, next natin si Ali. Meron siyang, ang napansin ko lang dito kay Ali, guys, uh, yung ating net foreign buying sa kanya. Tingnan natin yung ano, ah. For the past two days na tinitignan ko itong si Ayala Lan. So, mga foreigners din yan, no? Si LSA Salisbury, si LSA Mandarin. Itong si JT Cup, hindi ko napansin. Foreigners din yan, eh. Ayan, si Pep, si LSA Regis. So, wala tayong masyado hindi, hindi, natin masyado mapansin si Cole dito sa ano sa buyer, sa seller. So, talaga mga foreigners na po yung nagpapagalaw uh, dito po sa ating market. So, meron siya loss, negative 0.72%. Ito, 31 million. So, hindi siya ganun kalaki, kagaya ni na JT Cup natin. Pero for the past 2 days nag-start na ulit magkaroon ng buying ng foreigners kay Aliips. Ito yung ito yung basis ko lagi sa review sa recently pagdating sa MSCI rebalancing kasi yun yung nag-cause ng drop ng market natin last time. Etong makita mo kay Ali, itong area na to, tanda-tanda ako to kasi hawak ko si Ali last time nung uh, mag-drop siya kasi napansin ko, makita mo dire diretso na bumagsak. So actually, dinowngrade din siya ni MSCI uh, rebalancing natin last time. So nakita mo nagkaroon siya ng down uh, ilang araw din to. So 18%, so very unusual, di ba? Pero hindi tayo hindi tayo nagbenta nung hawak natin siya dito sa area na to kasi Uh, value value investing kasi yung ano eh, yung kailangan gawin mo pag bumabagsak yung mga blue chips especially kung ang reason kung bakit siya bumagsak hindi naman yung fundamentals kundi dahil sa uh, review ng mga foreign uh, investors so makita mo dito umakyat pa siya nung nagrecover yung market natin so parang ganun din yung napapansin ko dito kay Ali ngayon, et, eto yung ano pala, nakalimutan ko sabihin, yung MSCR Bansing, ito yung cost niya, yung drop na to. And then, nag-recover siya, after mag-recover ng market. So, ganun din, ibig sabihin, yung fundamentals talaga ng blue chips ang nagpe-persevere or yung uh, tinitignan ng mga tao in the long run kasi nga mga blue chips po ito. So, makita mo, nagkaroon din siya ng spike um, for the last few days. Umakit na siya ng halos uh, 10% na rin siguro. Uh, after no, ano, pinaka peak natin sa kanya. So, halos 10% na rin itong si Ali natin. Pero mapapansin mo, hindi pa ganun kalaki yung inakit niya as compared dun sa mga ibang napag-usapan natin. So, perso personal ano ko lang to assessment. So, yung, yung pinaka-support ko sa kanya, ilalagay ko dito sa mga 33.7. And then, yung resistance ko sa kanya, ilalagay ko malapit dito sa ating... Uh, MA100. So, meron tayong kandila dito pwede nating maging reference. Tapos yung mga nauntog na kandila dito sa bandang taas. So ngayon, mas malaki yung nakikita ko na upside dito kay Ali nasa around 36 pesos as compared sa kanyang support dito sa 33.7 naman. Kasi hindi pa masyadong pumapasok dito yung mga foreigners. Hindi pa masyadong umarangkada yung price action nitong si Ali. Pero makita mo, open na yung kanyang RSI, okay na siya. And then, ganun din po yung ating MACD formation naman. So gaya ng ibang stocks, wala mo ng trend channel. Support sa resistance lang muna kasi hindi pa natin makita kung nasaan yung higher low formation nitong si Ali naman natin. And then next po natin si SMPH. Ito yung sabi sa inyo na malaki. So bakit malaki? Tingnan natin yung kanyang uh, info. So tingnan mo. Sina DBP, DWA, PEP, Salisburne, uh, Mandarin. So Macquarie, UBS, Wealth Security. So, 'yung mga naghahanap po ng mga foreign uh, brokers, eto po 'yon, ito 'yung mga 'yon. So makita mo kay 2Trade uh, Asia Prime natin, nakalagay dito oh, percent foreign volume. So, makikita mo kung merong volume yung ating foreigners. Pag nakalagay, 100%. So, ibig sabihin, 100% foreign, foreign po yung uh, volume ng value na pumasok na yan. So, kaya makita mo dito, ang laki ng ano niya, net foreign niya. Nasa 107 million itong si SMPH. So, kaya nga lang, kasi sobrang bigat, Nasa 1.79% lang po yung ginalaw ng kanyang price action. And then, ito yung siguro pwedeng sabihin natin na medyo exaggerated na kasi for the last 3 days, uh, naka 13% na itong si SMPH. Makikita mo naman eh, kung yung normal na halimbawa kahit bullish tayo sa kanya, malilit lang yung mga kandila niya, di ba? So, it takes few days bago siya makakiyat. Pero tingnan mo, in just 3 uh, days, 1, 2, 3 na trading natin sa kanya, nag 10% siya and then, uh, Matakay mo naman, di ba? yung binagsak natin from uh, dito sa area na to kung bumalik na siya February until uh, May so March, April, May 4 months, di ba? So sa tagal na yan na binagsak ni SMPH binawi niya lang in the last 3 days kaya nga hindi, hindi ko maalis sa ano, analysis natin na um, in the short term, baka magkaroon ng profit taking yung ating mga blue chips na sobrang taas naman yung kanyang mga ginalaw. So, yung support ko is ilalagay ko sa 35.1 and then lalagay ko na sa resistance yung ano, 37.28 kasi ang bias ko nga baka mauntog na itong CSMPH naman natin. Hopefully mabasa pa niya, 'di ba? So mas maganda. Especially yung mga hindi makaantay na ano na mag mag siya ng higher low, mag-pull back. So pwedeng bumili sila and then mag-cost ng search or spike pa rin ng kanyang prices pero medyo malit na lang yung upside kung titigdan mo siya as of this time. So kung uh, gusto mo siyang pasukin, ito ito personal opinion ko lang naman, mag-wait ka muna ng mga reconfirmation ng mga support ah uh, bago mo siya pasukin ulit or kung hindi mo na and then uh, kasi maganda nga naman talaga yung galaw, pwede rin naman transbuying para makita mo kung hanggang saan yung uh, pinaka limit nitong si SMPH. Kasi inexpect naman natin magkakaroon ng pullback si blue chip naman natin. And then, uh, yun nga, sabi ko sa inyo, diba, magro-rotate yung direction. Ayan. So, anyway, congrats kong hawak mo siya. Maganda pa rin naman yung mga kandila. So, too early to say naman na mauntog na kaagad itong si SMPH naman natin. And then, si R RLC, uh, nilagay ko siya, pero nakita ko, net foreign selling itong si ano eh, si RLC. Tingnan natin ha. Yung properties kasi yung ano eh, sector na medyo maganda yung galaw sa ngayon. So makikita mo, wala masyadong foreigner, uh, konti lang. No? So konti yung volume. Nandito sila, oh, si DBP, DWO, si LSA, saka si Reg Regis. Si Cole lang kasi yung nagpagalaw sa kanya. Eh. And then, uh, meron siya mga foreign uh, investors na sellers. Pero mas maganda yung galaw niya, 3.88%. Pero net foreign selling siya, negative 119 Uh, million naman. sa so, konti lang yung foreigners na uh, pumili dito kay RLC naman natin. Pero, bakit mas gusto ko siya as compared doon sa mga nag na may net foreign buying? Kasi yung reward risk niya mas mataas. So, kumbaga, okay, nasa resistance. Kung sakali lang, kung MA100 yung pinaka uh, resistance ko siya sa kanya, mas malaki yung nakikita ko na reward. And then, yung support ko is dito sa siguro dito, ano, nagkaroon siya ng breakdown dito last time or uh, pwede ko siyang ibaba. Ayan. Medyo malayo or okay. So, pwede ganyan. Um, depende naman sa tumitingin. Pero tingin ko mas strong support itong ano, 16.48. Or, pwede ko siyang ibaba kung medyo bullish naman masyado dito sa area na to. Pero tingin ko, ito yung pinakamalapit na or pinakamalakas na resistance ni RLC. Kaya nakikita ko, mas mataas yung reward kaysa yung risk kay RLC. Yun nga lang, uh, net foreign selling siya. So, anyway, tingnan natin next week kung uh, mag-shift yung direction ng ating market from uh, kina pure gold, kina AP. So anyway, maganda yung RSI plus yung ating MACD is uh, maganda rin yung galaw niya. So tingnan natin by next week kung okay si RLC. So ang news lang naman nito si RLC pala, um, yung ating rate listing which is medyo matagal nating na vlog uh, na to last week. So, meron siyang paparating na rate listing na 27 billion. So, ito yung meron tayong comparison doon sa ating YouTube na video. So, tingnan mo na lang po. Meron tayong study dito kay Robinson. Kinumpara natin kay Didi Rich at saka kay A. Rich naman natin. Si A. Rich, yun yung maganda yung uh, galawan niya ngayon, di ba? So, anyway, ganyan po yung nakita natin sa kanya. Kung hindi man magmaterialize yan, so magreretest retest tayo dito sa 16.48 pesos naman natin. And then uh, lastly, itong si Pure Gold, Sinama natin siya kasi uh, madalas pag-usapan ngayon. So, ang laki ng ano, net foreign buying nitong si Pure Gold. Tingnan natin kung ano yung galaw niya. Ha? So, nag po siya last Friday, 6.22. So, makita mo dito, Mandarin, Regis, Maybank, CLSA. So, mga foreigners yan. Uh, sila din yung nagpagalaw. So, sila-sila yung ano, uh, boob ng price nitong si Pure Gold natin. So, ang laki ng net foreign. Di ba, 900 yung pumasok sa atin. Tingnan mo to. Nasa 328 million. So, halos one-third is uh, galing dito kay Puregold natin yung nakita natin na net foreign. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na pag sobrang undervalued na yung isang stocks, regardless kung ang review ng MSCI is hindi maganda kasi binaba nga yung rating niya, papasukin at papasukin niya ng ating mga uh, value investors. So, kasi murang-mura na siya eh. Yung last time na bumagsak siya dito sa 31, ito yung pandemic pa natin eh. Pero pag titignan mo naman yung net uh, income nitong si Pure Gold, meron siyang konting drop as compared sa last year na quarter niya, pero hindi naman ganun kalugi. So, very unusual na i-drop siya ng ganito kababa, kaya papasukin talaga siya ng ating mga foreign investor. So, pwede, eto, pwede ako mag-drawing sa kanya ng trend channel, pero parang nagbago na rin, no? Kasi nagkaroon na siya ng breakout ng ilang beses. So, ito yung, ito yung initial na trend channel niya, eh. Pero na-breakout na niya, so tatanggalin ko na rin to hindi na rin valid yung area na yan. So, magpo mo muna siya ng higher low bago tayo makadrawing ulit ng kanya next na uh, trend channel naman. So, ang support niya is nandito sa MA100 and then yung immediate resistance natin sa kanya dito sa around 41 pesos naman. So, parang gusto pa talaga umakit ni Pure Gold kasi pinasok nga ng mga foreigners natin ang laki ng volume. Plus, very, very bullish yung ano, sinasabi ng ating MACD level naman. Okay? So, yun po yung ating uh, mga review sa kanya. So, hopefully by next week is uh, blue chips. Ang expectation ko sa kanya personally is blue chips pa rin yung igagalaw ng ating market until such time na mag-correct itong index natin. So, kung may nakita ka ng pag-drop or laging red yung mga candle. So, mag-shift yung ng konti yung direction, profit taking muna. Punta siguro, siguro sila sa mid caps mga penny stocks habang uh, nag-correct itong CPSCI or kung magtuloy itong index natin. Nandito pa rin tayo sa ano, nandito pa rin sa blue chips yung pinaka sentiment po ng ating market naman. Okay? So 'yun lang po yung ating review. So medyo napahaba ng konti. So sana makatulong sayo yung ating mga analysis. So don't forget to subscribe dito po sa ating channel at kita po ulit tayo sa ating uh, next uh, trading review na naman. Salamat po.